So ngayong araw sa video na to is pag-uusapan natin yung bagong cooler galing sa FlexTone, ito yung X2 radiator. So dati pinag-usapan na natin yung X1 radiator. Ngayon is ito naman yung version 2 nya. Kaya kung isa ka sa may cellphone na mabilis uminit dahil sa paglalaro ng mobile games kagaya na lang ng Call of Duty, Genshin Impact, PUBG, League of Legends or Mobile Legends, para sa iyo yung video na to. So yung packaging niya mga kaboom sobrang simple lang as in pag open nyo or pag slide nyo ng box is makikita nyo na agad yung cooler at yung connector. Mahaba din naman yung connector niya, kaya kung isasaksak sak siya sa outlet or sa power bank is sigurado nga abot siya. So yung mismong cooler mga kaboom is sobrang simple lang din. Ang parang medyo kakaiba lang is yung nasa gitna. So parang may pwede siyang ilagay or parang may pwedeng ilagay sa mismong gitna niya. So hindi tayo sigurado dyan, che check natin. Then dito sa likod is yung sticker. Sa ilalim naman ng box, nandito yung kanyang magnet na pwede nyo idikit sa likod ng cellphone niyo para magmagnet magnet yung mismong cooler. And lastly, syempre yung manual na hindi mo maintindihan ang maganda rin dito pala mga kaboom no so pag umorder kayo dito sa flex zone is may kasama siya ditong clip na pwede nyong ikabit sa mismong cooler kung sakaling ayaw ninyong idikit yung magnet sa likod ng cellphone ninyo so madali lang din siya ikabit so una isanapin nyo lang yung USB type C connection at yung parang may slider na to So dito natin ikakabit itong back clip. So ibukan nyo lang tapos islide nyo na yung mismong back clip. So pangit man pakinggan pero yun talaga yung gagawin mo. So at least ang maganda dito is nabibigyan kayo ng choice kung gusto nyo i-back clip or kung gusto nyo gamitin yung magnetic plate. Ngayon may isa pa siyang kasamang magnetic plate na pwede nyo ikabit sa cellphone niyo So mas malaki at mas mahaba siya sa kasama mismo sa cooler. So if walang magnet yung likod ng cellphone niyo dun nyo gagamitin yung magnetic plate. So una is itong bilog na directly dikit nyo, then ikabit nyo na agad yung cooler. Or pwede nyo din gamitin yung mas mahaba na magnetic plate para sakop niya lahat even yung nasa ilalim ng camera. This way kasi mas magiging kalat yung cooling effect pag dinikit nyo na yung cooler sa likod ng cellphone niyo. Pero syempre mas madali pa rin pag may magnet na mismo yung likod ng cellphone niyo. So syempre para malaman natin kung effective ba yung cooler is gagamit tayo ng wildlife extreme stress test na kung saan sa loob ng 20 minutes is ipupush niya yung power ng phone na gamit natin. So dalawang test yung gagawin natin. Una is yung walang cooler at yung pangalawa is yung may cooler. Then titignan natin kung may pinagkaiba ba sa performance. After 20 minutes is nakuha na natin yung result at unang napansin ko is sobrang init talaga ng iPhone kasi pinatakbo natin yung benchmark na wala akong ginagamit na case. So pasilip ko lang muna sa inyong scoring and i-compare natin to mamaya. Para maging fair yung comparison natin, ang ginawa ko, chinarge ko muna yung phone up to 58% kasi kanina nung ginamit ko yung benchmark ng walang cooler is 58% din ako nung nagsimula. Ngayon try ulit natin yung test ng gamit ko itong Plexstone Magnetic Radiator X2 version. So after 20 minutes is natapos na ulit yung test and nakuha na ulit natin yung result and masasabi ko na agad na mas mataas yung nakukuha natin na score ngayon compared kanina. May kita nyo dito yung difference ng result natin. Yung best loop score ng wala tayong cooler is 2,773 pero ngayon is umabot na siya ng 3,180. Yung lowest natin kanina is 1,941. Ngayon yung lowest natin is 2,384. Basically mga kabumang ibig sabihin nun, mas maganda talaga yung performance ng phone kapag hindi ito mainit. At malaking tulong yung mga cooler or yung mga radiator ngayon para hindi uminit or mag-overheat yung phone natin every time na naglalaro tayo ng mga heavy games. Also pala napansin ko dito sa performance monitoring natin, mas mabilis bumagsak yung battery nung wala tayong gamit na cooler. So from 58%, bumaba siya up to 40%. Compared nung may gamit tayo na cooler, from 58%, bumaba siya up to 45%. So 5% difference yung pinagkaiba niya. Makikita nyo din dito sa your score versus this model. Kanina, nung wala tayong gamit na cooler is 42% better than other iPhone 13 Pro users. Ngayon is 65% na yung score natin. Then sa baba naman, your score versus all devices. Ang score natin dyan is 31%. Ngayon na may gamit tayong cooler is umakyat na siya ng 40%. So makikita talaga natin yung improvement ng performance. Ngayon naman is next test natin is maglalaro tayo ng Call of Duty. Then, tatry natin siya ng may cooler at walang cooler. So, base temperature natin is 26.9. After 15 minutes mga kaboom of continuous gaming, umabot yung temperature natin ng 38.8. After noon is pinahinga ko muna yung phone, then naglaro ulit ako ng gamit ko na yung cooler ng tuloy-tuloy na 15 minutes. So, siyempre as expected mga kaboom, talagang bumaba yung temperature niya. Ngayon is 26.1 na lang. Ngayon mga kaboom, napansin ko lang, both na wala akong cooler at may cooler ako is wala naman masyadong difference sa performance ng naglalaro ako. Wala akong FPS drop, walang, walang kahit ano. Pero siyempre take note na naglaro lang ako for only 15 minutes. Siguro pag umabot na ng 30 minutes yung gaming ko, one hour yung gaming ko, doon ako makaka-experience ng paglalag, pag-stutter, pag e tuloy-tuloy pag ako naglaro nang wala akong cooler. Kaya kung ikaw yung type of gamer na pag naglaro is umaabot ka ng 2 hours, 3 hours, 4 hours of continuous gaming, siguradong kakailanganin mo yung cooler. Lalo na mga kabum, syempre sa sobrang bigat na mga games ngayon is talagang iinit yung phone mo at pag umiinit or nag-overheat yung phone mo is malaki yung chance na magkaroon niya ng damages. So mas okay na na ka ng konti para sa cooler Kesa naman, pag nag-overheat yan at nasira, mas gagastos ka ng mas malaki. Kung gusto nyo bumili ng cooler, ilalagay ko na lang yung Shopee link niya sa description. So, ayun lang. Hopefully, may natutunan kayo. Don't forget to like, comment, and subscribe. Ingat kayo palagi at maraming salamat.